cat mami po. Mag-unbox ako ng binili ni Babe sa iheartcats.com. So, bubuksan na natin. Ito, ang labo kasi si Kara. Ito na, maliit lang siya. Eh, baka madali yung ano mo, ha? Ay, may naroon ka. Ninja slice. Ay, ninja slice. Ay, ninja slice. So, buksan na natin. Parang ang dami. Kala ko isa na. Yan, ano to? Meron siyang because every cat matters. And ito siya, thank you card. Tapos may code siya. Magagamit next. Bili. Para ayan, kinangap-ngap naman yung ano pa to? Better food, better health. Ayan. Yung isa CBD relief. Para saan yun? Relief joint pain. Para siguro sa mga hips ng aso. So ito yung unang laman. Tingnan natin. Yun! Ang cute naman. Nandalagyan. Meron tayong necklace. Paano siya bubuksan? Hindi ko mabuksan. Okay. Ginugupit siya. Nakasealed talaga. So, gupitan natin. At yung pinaggupitan natin, save natin. Ayan. Kasi marami dito nangangain ng plastic. Ayan. Yun! Ang cute naman. Ah! Babe! Kinuha na kakang eh. Kinakagat ni kakang. Kay mami yan. No! No! Ay. So, yan. Ang cute. Meron siyang paan ng pusa na design. Yan. Yan. Tapos, nabubuksan siya. Ano eh? Sira ko. Yan nga po, hindi ko po buksan. Kailangan natin ng pampuwersa. Siguro dahil bago. Sambutin lang natin. Ayun. Okay na. So, ayan siya. Locket. Ayan. Kaya, bumili si Babes nito kasi ilalagay ko dito yung picture ko at saka picture ni Tete para lagi ko siyang nakikita. Ayan. Okay, sara natin. Ayun. May pit pala, no? Hindi mahuhulog yung ito yung pinaka-lock niya. So, try natin kung kasya sa akin yung anong itsura pag suot. Ang daming gustong na-adjust pala to. Ito. Kung huwag niyong pakialaman. Medyo nihila. Kung naiigsian kayo siguro, pwede rito. Para medyo humaba. Hindi ko mabuksan. May mga epal eh. Yan. Akin na muna! No! 14 lang siguro to kasi ayan. Masyadong nakasagad. Ayun. Pag dito naman siya sa dulo, okay lang. Ayan. Ganyan. So,
So, hindi naman dapat kasi di ba ganyan mga locket. Dapat mga ganyang kahaba. Yan. So, hindi ko siya isusuot. Ilalagay ko lang siya lagi sa bag ko. O kaya isasabit ko siya sa kotse. Para remembrance ni Pepe. So, ngayon, hindi ko na siya. So, hindi pa ako nag-aayos ng. Ang bilis na mga kamay nyo. Ay, may sumusungkit na kamay, oh. Kamay niya yan. Kamay ni Asher. Ito si Asher. Yan. Makulit na si Asher. Magpupul yung isa kong kuko kasi hindi pa ako nakakapagpalit ng gel. Yung haba na, oh. 5 weeks na yan. No, anak. Di ko mailaklak kasi yung sungkit mo. So, ilagay na natin siya dito sa plastic. Ay, hindi. Itabi ko muna. Kasi may laman pa to. Ayan. Next is itong ayan. Yung nakapaakang lalagyan. Ayan pang isang. So, wala ng laman. Ito ay hard cuts. Diba? Diyan siya binili online. Naka-base sila sa New York. Ito yung lalagyanan. Mabigat. Natin ano lang. Hala. Ang ganda. Ang bigat. Uy, ang cute. Naiyak ako. Kilala ko si Tete. Teka lang. Oh. Hindi ko tuloy makita. Ito mahaba. Kasama pa yung kalpad. Sorry na. Ito. Ayan, ang haba niya. Ano siya? Glass. Nabubuksan ba itong ba yan? Storbo. Nabubuksan ba itong glass? Ang cute. Nasisingitan na. Nasisingitan ng picture. Ito ganda. Ito yung chain niya. And may kasama pang iba. Andali, sorry natin. Balik natin. Ito yung hindi ako makakita. Wow, cute. Meron siyang ibang pendant. Pwede mo palitan ng pendant. Ito. Hindi ko na alisin sa plastic. Alisin ko pa. Ayan, yung isang pendant. Wings ng angel. Cute. Pwede nyo siyang palit dito. Gusto nyo tanggalin to. Ito, pwede nyo merong masisingitan ng picture. Kung ayaw nyo naman ito.
Tapos, meron pang iba nakasama. Eto. Po. Wait, ano ba? Basta yan. Yan, po yan. And may isang heart. Ay, kasi wala siyang sabitan. So, ibig sabihin, pwede mo siyang ilagay dun sa loob. Itong po, at saka yung heart, at saka ito hindi ko alam kung ano. So, ayan yung laman. Subukan natin. Nabubuksan din nga. Ayun, nabubuksan din. And, nabubuksan siya, magnet. So, ayan, nabuksan ko siya. Lagay natin yung mga nasa plastic. So, ito yung unang nasa plastic. Na, ayan. So, lagay natin siya dito sa loob. Ayan. Ayan, lapad lang muna natin. And then, itong heart. Cute naman. Lagay ko lang muna. Yun. And then, itong kainan yata to. Kainan. O, ayan o. Lagay din natin. Ang cute. Ayan, nilagay ko na siya. Sara natin. Yun! Nice! Tingnan nyo. Diba? Pero mag-ano eh. Tulos mo ito. Ganda oh. Suot ko ulit. Nakita niya. Yan. Di ba? Ganda. Mahaba yan kasi kaya lang itinaas ko lang. Ayan siya. Ganda. Remembrance. Tapos kung ayaw nyo to, pwede nyo palitan ng wings o kaya pwede nyo isama. Gusto nyo. Diba? Kaya lang over naman. Yan. Tapos ito nga. Ay, kalabaw ng ano. Ito naman yung locket na pwede mo paglagyan ng picture niya tsaka picture ni Teta tsaka picture ko. Yan. Hindi ko to nakita nung in-order ni Babes. Sinabi lang niya sa akin na binili niya ako ng locket ni Tetet. Tsaka locket ko kami para sa amin dalawa ni Tetet. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa ulitin. Bye-bye ka na, Kakay. Bye-bye. Bye-bye po. Bagay kay Kakak. Bagay. Wow.